Kalugurang mo kapatid, ng kasal pantayanan, medong po rin masanding ang panugali, kaya pag-aralan tamo, ken good manners and right conduct. Yabi niya po yung ugaling biyasang magpasalamat. Saying thank you, no atilang binyeke nga tamo, saying thank you, no atilang pabor o maya padapat, agyawada para kaya katamo. Pero bala mo sa langat ng tuturunan ng gospel. Tungkol yagyatang metong ayamu at inyang alipan. At mangutang ingamu, dapat sawaring pasalamatan ing ipos, uling gewala, ing gayang katungkulan. O kaya naman miksilbiya ing lamesa, makanano tayang pakiintindyan nini. Ninin dapat magpasalamat, ing amo, king kayang alipan, o ing ipos, king kayang alipan, king kayang amo. Ninin dapat magpasalamat, ing pengari, karing kayang anak, o deng anak, karing karenang pengari. Ninin dapat magpasalamat, ing Diyos, uling sino yung tamo kaya, o itamin dapat magpasalamat king Diyos. Ing utang alugling meto nga ipos king kaya namin. Kaya buminunang panahon, dahil rin alam obra. Masagit mo naman yung employment, kaya tang panahon na ita. O ini, ing kabilyanan ng meto nga ipos. Atin niyang pamilya makanano ng pakanan. Nang alayang obra, mga matelangan kendano. So yung meto nga ipos makikasunduya, kin meto nga yamu, kin meto nga mabandi, kin meto nga makwalta. Pakanan mo rin pamilya ko, at sumuyo ko kaya. So yung nagkasunduan na ita, nung mitangwalan na, mga intulit ng amo, iligtas na ining ipos, king kamatayan. Wali nung di na nobra, ala nangapakan ting pamilya na, mga matela king dano. In the last analysis, utang nening ipos ing Vienna, at ing Vienna ring anak na. Kaya tanga mo, amabandi, aminye obra kaya. Nya binimpaman yun na ning meto nga ipos, king kaya nga lalawe ang utang alug kaya. Uling dininan mo kami pamangan, dininan mo kong obra, kami mete, nya ngini, susuyo ko kaya ka. At ing suyo ning ipos, pamagpasalamat siya king amo na. Uling dininan ng obra, dininanong pamangan para king kayang pamilya. Nga nung minsan masanting lamo rin dili, deng ipus kitang panahon na ita. Bakit? Kasi din lang amo, nung mga niya amo da, at yantagan mo, mamanda, ela dumano. Pero nung ala kang amo, delikado pa. Baka agad na lang ang meteking leledanan, uli nga lang magpakankero. Nya mas buri na ning meto nga ipos atin niyang amo. Ading pamanyuyo na kaya. It's my way of saying thank you. Pagsilbihan na ka. Sarulan kayo ngasingan mo. Uling nuwali kaya ka. Matemo at mateyeng pamilya mo. Ingutang alugda mo king Diyos. Nga nagsasabi ng meto nga kanta asinulat ng Monsignor Greg Canlas. Sa blangkanan ng Vietnam, may pagkalong iba't banwa. Pasalamatan niyang Ginoo, uling malugod siya. Mabibiyatamo king lugod ng Diyos. Nga maralas sa Vietnam, king sawot ng Diyos, king lugod ng Diyos. Akabyos ang tao, ing sabla-sabla. Nung ikami hospital ka, minuli kang mabiye, salamat ng Diyos. Because healing is a call. Nya nung ika, kinayap kang sakit mo, salamat king Diyos.
Sumuyo ka kayang ng lugod at kapasalamatan. And here is another way of looking at our service to God. Nanuman ing suyo mo king akong Ginoo. Meto yang masanding aparadan, bang kasalamatan ming Diyos. Uling mabiye ka pa, at ating kang sikanan. Lord, susuyo ko kaya ka, uling dininan mo kong sikanan. It's my way of saying thank you. Uling dininan mo kong biye, dininan mo kong sikanan. Way back in the year 2000, may opera ko po puso, triple bypass operation. I should have been there 13 years ago. Inya pong may opera ko puso, inyawat ko king akong Ginoo, dinana ko pang 44 years to serve Him. Uling 44 years old po kanita. Kaya ko balo numira sa 88 years old. Pero manibad niyang may opera ko puso. Tingka na akong biye, kadwa niya mo. Niya nga ko kang Lord. Lord, thank you. Siglungan may paimbiya ko. Niya sumuyo ko kaya kang mipnong lugod at kapasalamatan. Ngayon ka na akong kasuyuan bilang may mga pari, lalabay kong utang alugking akong Ginoo. Babalik ko kayong lugod na kanako by serving you, by serving the people of God bilang metong kapari. Sa blangkadan ng biyeta mo may pagkalubibad banwa. The blessings of kabiyayan, the blessings of good health, the blessings of life. Kada may bating akong Ginoo. Nya sana, etala pautangan na lubing Diyos kaya katao. Nanuman ang sinuyo mo, nanuman ang sinawat mo king akong Ginoo, nanuman ang bildog mo king kolekta. It is your way of saying, Lord, thank you. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Pagbabalik sa Panginoon, ang anumang tinanggap natin, bilang pagtanaw ng utang na loob sa Kanya at pagpapasalamat dahil sa buhay at lakas at kasaganaan na ating nararanasan sa ating buhay. At itamungan kong susuyong impisamban, all organization and ministries, in kasuyuan tamo, it is our way of saying to God, Lord, thank you. Masikan ko ngayon, sumuyo ko. Thank you, Lord. Ingutang alod ning meto ngayon aking kayang pengari. Itamong penganak da rin pengari tamo. At intamong utang alod ka rin patwatang. Uling kapamilatan da mabiyata mo. Kapamilatan da may kapag-aral da katamo. Teguyod da katamo. Kapamilatan da rin matwata mo. Nya sana naman di kayong anak. Kung ang utos na kang ima mo, it is really your way of saying, Mommy, thank you. Emo ko peba mo rin. Halitang po ang utos na kang ima mo, may ngari kang inuyat ang panamakanap po ng beses, bayo ka maminto, nung yan nakapaparugan, kaya ka mamintong masanese. Gusto naman warita ko. Gusto ita. Patsino utos na kang ima mo, it is your way of saying thank you. Mami, thank you, maminto kong masanese. O kaluban ng Jeya. Jeya, pepasaw pa imana kaya para mamipi. Yang mamong ba? Kabang imana maglulubya kayang batya. Kabang mamong ba, Jeya, magdabog niya. Pamalabag ni tatana na ng pitsil ni bomba. O may busit siya imana. Kimuha na yung palu-palu. Berog ni Jeya. Ninano ka. At nanding ka pa magreklamot, nanding ka pa magbusit. Every pisabi da, hanggat emi sable, yung pipipyan ko. Sopan mo kong mamumbang kong manyable. At makanyang ka. Putang padala ka Jollibee, buri mo agad-agad, dalaga ka Jollibee. Putang panyawad kang pera para muntaging mall, buri mo agad-agad. Di nanda kang pera. Putang pasali kang imalan, buri mo agad-agad, di nanda kang malan. At makanyan ka, putang utos da ka, magreklamo ka. Buhatin naman. Di kayo mana, karagulta ka mo tangalog ka rin pengari mo.
Nung singilan na kayong OFP ngari, dagawan nita nakasingilan ni Mamo. Nung magkanong migas naging hospital niyang penganak na ka. Nung magkanangin tuition na binayad na kaya kaging eskwela, dakatamo singilan din pengari tamo. Maragul tamo takalog ka rin. Nya sana po tangutos dakatamo. No big deal, Mami. Nano pa pagawa mo, Mami, bayo ko mamamyano. That's the way it should be. Masaya. Alita mo dos na kang imamo. Mamo sumisyon ni Mamo kaya ka ulikas na nakakasa sa buntok. E mo maribalo. Ika mabiyahangin ni magaral ka uli na rin pengari mo. Nya sana mabiyasa tamong lumawi ang utang alug. Karing pengari tamo. Pero balo tamong lugod, pautang alug. Dahil ang mga regular bahagi, mangayak ang bahagi, agyawada kaya katamo rin pengari tamo. And yet, kaya nakatamo si singilan. At sana bilang pagibat king lugod na, masaya tamo sanang mamin to, o tangutos nakatamo king obrang balik. My dear brothers and sisters, makalungkot. Ating ko pong meron ang panuguran, pepag-aral daring matuanan. May kamasanding yung obra. Yang susuporta ng pamilya. Yang babiya pang gastos king balik. Bali sinabi na nining bayang taong makwanta. Father nga na, ako nga ni susuporta ng pamilya akong giningan. Niya po na ko bali akong makaluklok kuburi ko pagsilganda akong patitang kuburi ko. Panyantok na akong nasi. Kalaya mo takalubintang, hindi nga ako. Dapat magbiyayan, malikan tatang na po ang imana. O takang mumuli ang burinan doon niya po, senyorito yan. Yang pagluto, yang panapag, uling yang babya suporta ng pamilya. Mga nitay tao. Kaya pag-aral na ka rin pengari mo, puta sana nga tinakamasanting ang obra, lumawi ang utang alug ka rin. Pero hindi ka matutuwa, aming tunay lugod, kaya pa utang alug.